Hi guys! Welcome to Mimi's Venture! So today, I will share you one of my hobbies and that is gardening. So every time na wala akong pasok or weekend ako, ang pinagkakabalahan ko po at ng pamilya ko ay pagtatanim. Kasi sabi nga nila, kapag nagtanim, may aanihin. Aside from biking, one of our favorite family bonding is gardening. So we're going to the store to buy some material for our gardening. So, tara, sakay na! So we are going to Poland. This is a store that sells different plants and materials for gardening. So, ito na yung mga halaman na binili namin sa Poland. Siya yung ilalagay namin sa future greenhouse namin. The first is tomato Normand. So, galing siya sa Normandy, France. Also, the ananas tomato or pineapple tomato. Ang lasa niya parang pinya na may halong kamatis. Masarap siya. Then, the next is the zucchini. So, para siyang patola. We call it courgette. And the verbena. So, ito naman masarap siya gawing tsaa. Pag masakit yung tiyan mo, pwede din siyang inumin. So, gamot din siya. Parang herbals din siya. And the tomato cultivate. So, masarap tong kainin lang na ganyan. Para siyang mansanas. So, sa salad, masarap din siya. With some olive oil. Masarap siya. Then, bumili din kami ng soil. Because here in France, hindi mo pwedeng taniman yung basta-basta lupa lang. Kasi minsan hindi tumutuyo. So, you need a special soil para sa mga halaman. So, dito po namin ilalagay ang aming greenhouse project. Hoping na this time, hindi po siya masira ng snow kapag winter. So, yung po nakikita nyo, hindi po siya damo. Rhubarb po ang tawag dyan. Masarap po siyang gawing pie or jam. Then, last year po kasi, naggawa kami ng gulayan. But the thing is, nung winter, dahil sobrang lamig, nasira po yung mga halaman. So, the challenge for this year is gumawa ng greenhouse na maglalasa, na kahit winter, hindi mamamatay yung mga halaman. So, before, dito ko nakalagay yung mga pananim ko, yung gulayan ko. Dati, meron siyang tomatoes, you can find talbos, kalabasa. But now, ginawa ko na siyang kulungan ng mga manok ko kasi last time na nag-snow, as in nasira lahat ng pananim ko. Kaya this time, ginawa ko na siyang kulungan ng mga manok namin. So, let's try to visit if there's some egg in my manukan. Oh! Ayan o, may 3 itlog sila. Mamaya ako nakukunin. So, it's time to start our greenhouse project! So, habang hindi pa dumarating yung in-order naming ready-made greenhouse, we start to make the boxes.